Nagbabalik ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako rin po ay isang sugalero sa pag-ibig, pero hindi man lang nanalo. Kumbaga lahat mahal, lahat ng dumating, maling tao. Ako pa rin to, mahal ha. Ako pa rin si Kim Chino. At syempre, balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga, sabi ko kanina, i-share ko sa'yo ang 3 rason kung bakit worth it sugalan yang taong yan. Kahit wala kayong label, kahit masaya lang kayo. Recap tayo ha. Sabi ko kanina, sugalan mo na yan kasi baka siya na talaga. Diba? Siya yung para sa'yo. Siya yung mag-aalaga sa'yo. Kasi nga diba, hindi ka pa naaaruga. Kumbaga, hindi ka pa naaalagaan. Diba laging sinasabi sa'yo, ano ba yan? Parang kulang ka sa aruga. At syempre yung pangalawa naman, sugalan mo na yan kasi hindi ka mananalo kung hindi ka tataya. Eto na yun, mahal, kasi ang love ay isang malaking sugal na kung saan walang kasiguraduhan. Diba? Totoo naman talaga eh. Paano mo malalaman kung hindi mo susubuan? Susubukan. Iba talaga si Kim Chino, talaga nga namang nauutal. Anyway, mahal, ang pangatlo't panghuli naman para maliwanagan ka na at magkaroon ka na talaga ng go signal. Sugalan mo na yan kasi makikita mo ang tunay niyang intensyon, di ba? Kapag nilinaw mo na gusto mong maging kayo, dun mo malalaman kung seryoso rin talaga siya or trip lang. Di ba? Andalas ka kasing mapagtripan. Tama, mali. Di ba? Naku, alam ko yan. Alam ko yan kasi gabi-gabi umiiyak ka. Anyway, hindi mo to ginagawa lang para makuha siya. Ginagawa mo to kasi meron kang respeto sa sarili mo. Ganun yun ha. Alam mo nga, deserve mo ng relasyon na may commitment, may label, at hindi ka pang side hustle lang. Kumbaga, hindi ka pastime, hindi ka kabit. Kung ako sa'yo, mahal na, kung ako sa'yo talaga sumugal ka na. Kasi, di ba, dalawa lang naman yan. Talo o panalo. Eh, kung talo, di better luck next time. Diyos ko, alam mo naman na yung kung paano mag-move on. Alam mo na yung sakit. Alam mo nang pinapaasa ka lang. At alam mo na rin naman talaga kung paano mag-heal ang wounds, lalo na sa puso. At kung matalo man, at least you tried, di ba? At kung panalo naman, edi congrats. Sa lahat ng maling taong dumaan sa'yo, deserve mo naman matrato ng tama. Kumbaga, galing sa tamang tao ang pag-aalaga, pwede na, deserve mo na yan. Di ba? Hindi man araw-araw Pasko, pero at least nagbe-birthday once a year. Kaya naman, mahal, sige na, sugalan mo na yan. At kapag pumalpak, sa akin ka na lang sumugal. Dali! Gusto ko yan. Yung mga sugarelo. Sugarelo! Nagsusugal na nga lang. Kim Chino, bulol talaga eh. Anyway, mahal, dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, 69 gabi-gabi, di ba nga? 6 to 9 p.m. At syempre, kailangan ko na rin bumiyahe pa uwi. Alam kong maulan at talaga nga namang madulas-dulas. Pero dyan ako magaling eh. Kapag madulas. Anyway, muli ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal, DJ Kim Chino. At susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kasi si Rocky Terra na ang susunod sa kanyang programang Rocky Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!